Welcome back to my YouTube channel mga ka-Scorpio, mga kapatid. Present location ko po ay Milor, Camarines Sur, Bicol. Time check po 12:26 ng pagkapananghalian. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be. So yan po mga kapatid, mga ka-Scorpio. Mapansin nyo po sa aking background dito sa Camarines Sur, medyo maulap na po dahil po sa paparating na bagyong si Rolly, at ang forecast po ay isa pong super typhoon. Kaya po sa ngayon po uwi na po ako sa lugar namin sa Naga City. Presently nasa Milor, Camarines Sur po ako, at pinauwi na kami dahil pinag-half day na lang po kami sa plant site sa Pamplona, Camarines Sur, para makapag-prepare po kung ano po yung dapat na asikasuhin dun sa lugar namin, sa bahay or sa mga properties na maaaring maapektuhan ng bagyong paparating. Shoutout po pala kay Mr. Mike Padua, ang weatherman, Mr. Typhoon dito po sa Bicol region. For update po sa mga weather forecast po ni Sir Mike Padua, pwede niyo po siyang i-follow sa kanyang Facebook account at sa kanyang YouTube channel na Mr. Typhoon. Pakisuportan po natin ang ating kababayan na si Mr. Typhoon, the weatherman, Mr. Mike Padua. So hanggang dito na lang muna po mga kapatid, mga ka-Scorpio. Keep safe po. God bless us all. Sana po pag-pray po natin na sana po wala pong mangyaring hindi maganda sa pagdaan po ng bagyong Rolly dito po sa bansa po natin. Hanggang sa muli po, God bless us all.